Hi guys, welcome back to my channels. And today guys, magmumo naman tayo sa front yard. Si daddy nagmumo na, nag-start ng mowing sa front yard guys. So I want to show you guys. Okay, we go there. Saka mayroong flowers dito. Bakit tatanim ko mamaya. Yan, si daddy nagmumo. Yan. Dahil mataas na ang grass dito. Tingnan nyo. Yan. Mayroon ng namumulak na siya. Yan. Masaka dito. Mataas ng mga halaman ko. Tinanim ko noon. So yan guys. At saka ang tree doon, no? Yun ang tree. Yun ang aming mountain in Utah. Yan. Hey guys. Okay, minaw na. When I get to about here, I get to you. Okay. I don't know where all this bark comes from. Yeah, maybe the wind that honey. We need to switch right up. Yeah, I blow. Yeah, here's surgery. Yeah, I'm all later, guys. Okay guys, I'm done now. Mag-ijing na ko guys. Expert. Huh? Went flying into the lawn. Oh my goodness. Looks like it's finally garbage, huh? The cover? Yes. Okay guys, it's time to blow the cutting grass. See? To the grass guys. And there is RJ. There's RJ blowing. Okay guys, I blow now guys. Yan, linis na. Saka dito. Saka doon naman ako sa sidewalk guys. Doon dito. Linis naman ako. Doon. Ilagay ko to dito guys. Here's RJ, pot water. Nagdidilig si RJ ng halaman. Yan, si RJ. You do RJ? Pot water in the plants? Now, ako sa pot water guys. There's RJ. What you do?
It's done now. Watering the plant. See? Yan. Tapos na guys. Mag-roll na ako sa hose guys. Yan. Tapos na ako didilig ng halaman dito. Ito. Ang aking halaman. Yan. Ang laki-laki na guys. Yan. Okay guys, that's it for today. Now guys, na-miss best na pod ko sa ako ang garden guys. Tingnan nyo, doon ang aking garden guys. Kita ninyo ba? Di ko makita ang screen kasi. So yun guys, ang aking garden ay aking lalagyan ng tubig para mayroong tubig dahil ang dry ng lupa dito. Yan. So dry na. Kailangan lagyan ng tubig. Magdidilig naman ako dito guys. Yan. Gusto ko to yung yung tawag na to, sprayer. Dahil easy lang i-turn off mo, yun lang. Madali lang. Saka turn on. Ayan. Pero mahal kasi to. $14. At ito lang, $14. So, dito. Ayan guys. Ang dami ng damo Tingnan yung damo. Mas mabuti na lang ang mais taas kaunti sa damo. Ayan. Dahil ang dry na kasi At saka doon guys, mayroon akong aus bombay. Saka yan is onion and mayroon at saka doon green onion namin dyan. Ayan. Sa Pilipinas pa, ito nga damo na to, pakain ng baboy. Dahil doon pa ako sa Pilipinas noon, maliit pa ako, kukuha kami nito at saka pakain ng baboy. Kumakain kasi ang baboy. So ayun guys, tapos na. So yan pakita ko sa inyo guys. Yan, gabi na dito guys, parang 8:30 ng gabi. Yan ang aking mais guys, medyo malaki-laki na. Yan, parang 1 month na to guys ang mais ko. 1 month and 1 day guys. Yan ang laki-laki na. Sana malaki din ang bunga. Ang puso na tong mais na to, sana. Yan ang aking garden guys. Gabi na, tapos na akong nagdidilig dito. Yun ang aking string beans, ang aking cucumber, medyo maliit pa. Yan cucumber ko. Yan. At saka yun ang green onion ko. So, namulak ng green onion ko guys. Yan. At saka to guys ito is garlic guys. Garlic to. At saka ito ang onion guys. See? Ang taas na. Ang bulak niya. Ang taas kapag bumulak siya. Yan, tingnan nyo.
Ayan siya guys. Ayan. At kapag bumulak siya guys, ang anong tawag to? Ang onion niya is maliit. Kapag bumulak mas mabuti hindi siya bumulak dahil mas malaki ang iyang unod. Yan guys. Ito oh, garlic to guys. Oh, parang may bulak ng garlic oh. See? Yan ang bulak ng garlic guys. Hindi pa masyado. Kita nyo? Ito oh. Ayan. And ito to. Parang namumunga na siya. Ayan. Ayan guys. So yun lang guys. Dahil gabi na guys. Ayan. Ang aming bakuran guys. Ano, gabi na. Gabi na dito. So that's it guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my YouTube channel and see you next time guys. Bye bye for now.